Gago, sapatos pala doon. Saan? Gago ka. Bisaya ta. Bago, malupit din maglaro yan. Patay na tayo. Nakapatalo ka ng Ikaw mahirap mo gago. Ano? ano ka naman dito yun? Gago! Nice bye! Kitang kita gago. Dami pang inuntahan. Peso X. Too much sauce. Uy. Tira. Ano tira? Pong. Bang up. 2-1 no? Hindi, muntik. Gandang laban. Gandang laban. Ay, tumawag dito. Gapol, nawala. Ilaw na lang ako. Ilaw. Pagod. Sarap pala yun eh. Galarwan ng puso. Puta tapal.
Gas po, ina. Pilit. Putang pasok. Pilit yun ah. Ay. Sabi mo gamit timeout. Pagod na eh. Ayun yan. Puto pusok. Gise! Gise! Oo, ba't daw marinig? Ay, gumamit ng timeout. Sa pato pala doon. Mason? Gago ka. Ang ina mo ba? Bisaya ta! 4-3. Nabuti hindi na wala. Ay, Ilang ba? gusto niya yung binabantayan siya eh. Bayo. Ay, nasurbol. Tapos na ito. Please. Nanonood ako eh. Tubig oh. Hindi ko mabot. Sabi sa'yo eh. Hirap ka dyan eh. Nasabi sa'yo, katawanin mo. Turbol din yan eh. Kasi pinatay mo muna. Hindi, okay lang yan. Viral naman video mo eh. Viral yun. Dalawa yun. TikTok mo yan. Kikita tayo milyones. Sila tayo milyon. Inhale. Exhale. Kaya niya habulin yun. Ako nga, tatlo yung nahabol ko kanina. Saan pala si Tetetin? Andun oh. Wala na, nakita ko lumabas. Oh, Kasama si ano, yung isang maliit, yung brad niya. pasok mo. Magkano ba sinipay mo? Sabog na si Bugi. Ito, napagod lang ako kanina. Ay puta, hindi ko na video. Rainbow. Madami highlights na yada eh. Gusto mo yung video mo? G! Sipat lang na sipat. Stop. Nice D. Hmm.
Hawak ka ng hawak. Pilitin. So, yung last warning. Biglang lumabo. Sabi ko kasi gamit timeout eh. One stop lang. All ka. Gamit timeout. Gamit timeout. Videographer coach. Ampo, kaya nabili. Kila? Kilati. Omeng. Patay ka. Ang inam. Oven. Bobet. Doon sa may labasan. Tayo lang. Wala magsasalita ha. Okay, tayo kayo ha. Layo. Nakadalawang timeout pa lang no. Ano masasabi mo Nice G. sa magandang laban? So yun, what's up guys? So ayun, pauwi na kami. So yun guys, grabe yung laro. Shooter, grabe shooting ng kalaban. Talagang shoutout sa nakalaban ko, ang galing. Andre Rebalde. So no excuses, talo talaga. Sana nakita nyo yung buong laro. So yun, kahit pa paano, napagbigay tayo ng saya sa mga manunood, di ba? At ganun, ginawa pa rin natin yung makakaya ko. Para mabigyan ng magandang laban. Bye. So yun guys, dito na kami sa amin. Okay lang yan, dami naman nag-enjoy. So yan, ito si Carl. Ayun, talo rin ako. So talo rin si Carl. Ganun talaga yung laro, normal sa laro yan. And siguro, Bawi kaming mga ray bowler. Yan. Bisaya ta. bawin na lang kami next time sa sunod na dayo namin. Yan. Sa bote ako, sa bote. Yan yun, talagang Ba kayo? nakakapagod pero nag-enjoy ako. Sulit naman yung laro. Talagang napakasarap. Yan lang, talo talaga. No excuses, talo, ganun talaga yung laro. Kaya sana, Waray Baller, sana please like, subscribe ka, and hit the notification bell para lagi kayong ma-update sa mga sunod naming i-upload na video. Yep! So yun, hanggang dito na lang kami. Babush!